Gaga. Ako tawag kinatawaan sa buwang, oy! Pangit mangyapo ka, sir. Hello mga estudyante kiat. Ako dahil si Professor Rigor, ang inyong professor on the house. Gaga. Ano yan na po ko yung bagong imbensyon na pwede makatabang sa kriminalidad sa tibuok universe. Gaga. Ano yan ang akong imbensyon? I will represent to you all over the world and all over the universe. Watch and learn. My invention? X Malcolm 05. Gaga. Si X Malcolm 05, usa ka robot, cyborg, nga gidisenyo daw sama sa tao. Naa siya'y sensor, diri doon sa ilong. Just wait for a while, nasa ko iyo. Ako ani siyang gipulawan gahapon kay kabalo kong mag-test drive mi karon. Naka-schedule karon ang among pag-test drive para ibiding sa tibuok nasod. Imagine ninyo, tanan bansa na 100 kay X Malcolm 05. Wala na'y kriminal na kita. Peaceful na ang nasod, di ba? Ato ang ayon ng sensor ng akong imbensyon nga X Malcolm. Tanawagin ko litong ng ilong nga ang palpak na mo na! Atoy! Mura lang magkami mong giilan. Ang iyang sensor, adres sa ilong. Iyang mata dili makakita. Ang pinaka-unique ani, kaya ang iyang mata mo makadungog, ang iyang ilong makakita, ug ang iyang dalunggan makasimhot. Ano na yung pinaka-advance na technology na ko? Naunsa man na ay puging na ang lubot mo istorya. Ay, wala na tani! Nagpatawag-tawag, patang sumdre, wala na yung pulos ni! Assistant, ayun na to ang iyang mga prototype body nga daw sama sa Iron Man. Yay ka, Iron Man pa! Mura man nagsiit na! Ibaligyan na nagbakal na, puti bakal ba? Oh. Ang pinaka-the best pwede siya sa balay. Pwede siya makunik og cellphone through Bluetooth. Di ba? Gaga. Sama na, oy. Bluetooth. Wa may usog Bluetooth ron. Shirit naman. Chargeable po di siya. Pero, isa ka bulan bago malupat. Pero pag imong i-charge, ma-full siya, isa ka tuig po. Pero di na kalugi. Gaga. Goy, kamay man na lang magpalit kong portable speakers maranaw, may pa, kulit Bluetooth. Ang iyang may level siya. Level 1. Kaya niya budetect ang mga kriminal. Itong mga ng mga taong wapay kriminal, suspect na. Kaya niya i-detect. Pinaagi sa ilong. Sa ilong siya makakita. Special, di ba? Gaga. Kani, yan pikas kamera ay. Detect din niya. Ang number 2, kaya niya i-detect ang mga taong paasa, mga taong to timer. Parihan ng kameraman na to karon, di ba? Mao na ni. Katapad ako. Dili lang ito timer. Timer gyud. Ang number 3, kaya niya mo detect og pangit. Kung anong sugdan na to ang session, kung sugdan na to ang atong test drive. Gaga. I-connect. First step, i-connect na to. Pinaagi sa Bluetooth. Sa di pa tamag proceed, kani si X Malcolm 05 ang pinaka-lisod nga pisa nga akong nabuhat siya. Ang iyang idoy. Kapalo ka ang iyang idoy? Dira gagawas ang laser. Tayawan! Tara, sige mo ito, tara po bangko! Pag naana yung gira, sa idoy mo agyang yung laser. Ang laser niya, kaya mo bungkag o isa kabansa. Pareha sa kakusog sa nuclear. Ala ka espesyal. Si X Malcolm 05. Pero nasa idoy, pero wa siya iwag. Siyempre, robot. Di ba, robot? Tara, inalay ito, tapos may uwaga. Ang sa pulos, ibahog na lang na sa ino! Oh, tama yun na. Way pulos. Diba? Gaga. Okay, let's connect to Bluetooth. The Bluetooth device is connected successfully. Okay, nakakonect na ta. Mag-proceed na ta sa atong test drive. Ang level 1 na kaya mo connect ang mga kriminal. Wapay krimen. Suspect na. Diba? Let's proceed. Target locked. Ay, wala dito. Nagiunay na sa iyang invento. Ano? Gago. Pasensya na. Murag na ipalya siguro. Sige lang, ayun na ko ha.
Assistant. Murag unsa man ka? Murag naguba ang ulan. Ulanan siguro no. Ibasagdan siguro ni gabi nga na ulanan. Nanangin na po, naunsa. Sa. Eh? Assistant, ikaw ba? Wala po naman nagkita po ng trapal gabi? Kusog na yung ulan, basig napasang wiring ano ba? Klase, backjob na ng style nyo ba? Gato, ipahin na po ng sala sa uban. Bisag wala, isala, ilang bisalaan. Mga kwarta na, ikita mo silduhan. Awa, tagang yun sa buwang nga mo. Mabuhi, mahiya ko na yung mga assistant. Bisag wala ka. Okay. Kung wala ka dira, robot na mo na dira klase. Ano ba? Brad, napay palya ang kwan guys. Patimbang na lagi na. Bakalan, halin pa na ba? Pero, sige lang. Itesting nga sa level to ha. Eh, nagnapay ko na. Palang may ayon. Balik ko dito. Ayun, di makay. Ako may inventor. Ga. Okay? Level to, proceed. Okay, sige. Saro sa mga taong ga-jogging dra. Uy, mga paasa ka. Uy, mga tutay-mera. Dyan na riyan. Madakpan ga sila. Ga. Okay, sige. Level to, proceed. Target locked. Wala ako. Sa assistant, di ba niis? Bingon ko si Mua nga dapat muskiturihan eh. Kagabi. Eh, ang mga pisa na unsa. Balik-balik lang tani style ni. Kasi nga ulit na to. Klase. Unsa min taon mo assistant eh? Di mo paan ba? Saan na lang na wala ko. Backjob na itong mga invention na ni. Ulawan tas itong mga investors ani o mga uban na scientists. Sayang ang mga invention sa lulo eh. Kung anak man lang. May pa-investor pa. Wala mo palit anak. Kay kapangita sa robot, karang may uwag. Klase. Ang level 3 na to. Kameraman ay kabalaka dia. Kung atakihon kanin niya. Relax lang, nasa akong remote. Ay kabala ka. Ako na ibala sa imong kinabuhi. Ga. Naka-insurance. Ang level 3 na bali ang atakihon na si cameraman. Siyempre, naka-program na daan. Relax kaya. Kaya niya. Kay kapalo naman sa level 3. Kasin siya o pangit. Manang relax lang. Control. Everything is under. Ga. Okay. Proceed na ta. Level 3. Detect sa pangit. Relax ng dra. Assistant na. Target locked. Ano ako man? Tingnan mo ka na. Patay na. Narawa ng butong sa nagpunayro na. Nakurme ka ng rabutan na. Alawa, nagkamurit sing nagbuang. Ano sa ikot? Ay! Kamera. Bahala nagbugoy, basta laber boy. Bahala nagtakoy, basta laber boy. Bahala naglikoy, basta laber